Oh! Wow, you have bears? Yeah, I have pet bears here. There's big ass Biggest I said bears, man. I said Yung si Rick G! Hey! Pak! Bang! Hey! So, as always, sanay na ako maiwan. Gaya ng pag-iwan niya sa akin. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching a pen. Nothing we can. Yes, lamig na ka na dito. Alrighty! It is I, Manong, Jireh, back at it again with a brand new vlog. You know how it is. You are the guys. Welcome to the Animal Kingdom. Pakita mo nga yung Animal Kingdom, yung trees, goddamn nature. And I'm not alone as always. I'm here with this The Pussycats. Why are we still here? Just to suffer. What the fuck, man? Oh, andito pala yung kasama ko talaga. It's Rick G! Kadabugan namin ng mga salita, may usok pa rin naman. basta may usok dito. And it's so cold. Para. Subscribe for a free banana and facebook.com/GplanaSquad. Alam niyo na yun. We're here at Baguio. Baguio vlog. Nasa Baguio na ba tayo? Oo, nasa Baguio na tayo. Kita mo naman nun. Alam mo naman yung Baguio, parang it's a different lugar. Parang ang lamig eh. Pakita nga natin, tara. Oh! Uy, kita yung usok dun. Ah! Ano naman? Oh! May request, GPlana assemble. It's not a GplanaSquad vlog without. And together, we are GplanaSquad! Tabalat. Roll intro. Oh my God! So, mukhang magbabike na naman! Kita ka ba? Parang nening B ang kanyang katawan. Alin dito? Ang sarap. Ito ba yung mga bike? Ikaw taga-preno, boy. So nakikita niya Boy, po, ikaw taga-preno, ikaw taga- anima na bike! Ito. Ito na naman. Bro! Anima na bike! Ako naman. I like this. Tara na. I like this so I much. like this so much. Mukhang Ano ba yun? Liwanag. Liwanag. Dilim. Pare driver ako dito. Hey yo CJ! Hey, yo, si Hey yo CJ! Yo CJ! Bobo naman ito mag-drive, boy. Ano yung ating driver niyo? Boy! Ang ano? Boy, may naisip na akong tawag dito. Ano? G-Plana Mobile. Oy! Pag iniisip mo na nasa GTA ka lang. Yo CJ! Yo CJ! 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 Oy! Smoke! Smoke! Hey, CJ! Stop that! Number 9! Falling down. Falling down! Falling down! Yung si Rick G! Pak! Bang! Hey! Yes, CJ! Hey guys! Itong montager natin. Montager, tumatakbo. Montager!
teka lang. Dito kaya. So guys, welcome sa my vlog ko. Bahala kayo dyan. So, as always, sanay na ako maiwan. Gaya ng pag-iwan niya sa akin. May tanga, may bobo, may gago, may siraulo, may... Ito, abangan natin yung mga unggoy. Abangan natin yung mga nang iwan sa akin. Ito na sila. Ito na yung mga nang iwan sa akin. Sisigaw-sigaw. Ang iingay pa. Pag dito umistap sa mukha ko, tatampalin ko to ng camera. Aba, hindi talaga. Gusto talagang pinapahabol ako. Oh my God. Strawberry. Oh, shit. Kasarap nyo, no? Starberry. Oh my God. Uy, ano? Pwede pang Instagram, Twitter, Google My Day. Oh my God, strawberry. Ladies and gentlemen. Rick, Gian, ano masasabi mo? Uy, bayaran nyo muna bago nyo yung ganyan. Oh my God. Pero Ano yun, kuya? Kita ba, pre? Kita? Oh, shit. Sige, go. Let's try if it's so original. Authentic. Yo. Ano bro, masarap? Masarap ba bro? Grabe. Heaven. Heaven. Bye. Bye, heaven, bye. Uy, palit tayo! Hoy, sino marunong mag-row? Ako na lang kaya. Teka, tatawag tayo. Let's go. Oh. Oh, shit. Panginoon nyo. Siya ako dito. Parang hindi ako. Parang kinakabahan po ako. Oh my God. Hoy, ba't wala ba nag-row? Ba't wala nag-row? Abot ka sa... Balik na din nakat... Uy! Hindi na ano yan. Ganyan. Okay. Tapos itong kabila. Yes, ano yan? Boy! Para mabuhay tayo, di tayo mabubuhay nito eh. Yung hirap, tangina. Ayun. Hoy kuya, iyan. Nandiyan lang sa likod baka makasangin. Ay, paano din? Uy, nakakailang hirap. Ang dali lang yan, Will. Yung museta. Oral, ano lang. Ikaw magsasagon, ikaw rin. Bilis. Ran! Yes! Tayo lang! Ako pag ano na ako. Pit! Ano ba tong mga kagrupo ko? Rick, may kakwenta ko sa'yo. You know, back in my day, What? I used to like fish around these parts. What? And, I used to, these big fishies, they are like salmon. They eat. I feed them to the bears. Wow, you have bells? Yeah, I have pet bears here. They're as big as Biggest? I said bears, man. I said. Let me talk about the time where the camera almost fell, and these country folks. Yay how! Yeah. Wait lang, dito pag ganun. Back. TP. Tapos liko ulit kasi Jireh lang tas ano. Two, mission pass. Okay yan. Row your boat gently down. Rowing a boat is not as easy as it sounds. Pindo sa ano? Ang bigat ng tubig. Sa tingin mo, ilang pounds yun? Ilang pounds yun? Chad pounds. 105. Alam mo, 105. may kagagawan kang ginawa dun eh. Di mo naman dapat binuot yung tubig, binubuhat mo pa ang dami. Pot, hawak ko yung recording mo. Rick, ano masasabi mo? Hindi ko nga, wag yung Kahit medyo na-stress ako, sa bandang huli, nagkaroon kami ng unity. Yes! Nandito tayo sa Botanical Garden. And ano meron dito? Garden? Sinasabi mo lang yung totoo. Ito, tignan mo. Souvenirs and... May garden ba dito? Of course, sa baba. Babae, nakabi ka sa Pasalubong. Yo, ang ganda ng parang view. Makulay, no? Makulay. Makulay.
Lalo na ito favorite part ko to goddamn nature. Kung gusto niyo makapunta sa mga ganitong mga lugar at saka yung mga pinambibili namin dito na pasalubong, meron dito yung pangkamot. Ayun, nakikita niyo po yun. Punta na kayo sa Baguio para sa basta ang daming mga nakakaibang amazing dito sa Baguio. Nakakaibang different dito sa Baguio. So ano pa hinihintay nyo? Pumunta na kayo. Manong, Oh, try mo nga kung ano, paano to. back scratcher. Yun ba tawag dyan? Ganyan ba yun? Yeah, and then Pana? Oh, right there. Oh shit. Oh. Pana? Oh, right there. Oh. Oh, sugoy. Alam mo yung parang you can scratch places na hindi mo ma-reach ng normal hand. Hey, man! Yo, CJ! You got a back scratcher! You gotta try this back scratcher, man. Yeah, you're right, bro. Diba? It really relaxes me. Oh shit. Oh my god. I think I'm having an orgasm. Oh my god. Why are you so close, bro? Okay, why are you so far? Ano to, arena? Ano ata yan? Bonfire, no? Saan? Arena ba to? Ngayong gabi may naglalaman. Ano yan? May naglalaban. Gusto mo malaman kung may may naglalaban dyan. Paano? CJ wet this. CJ wet this. May pahabol na away. Pre, Ano yung pare? madumihan lang ang lahat. Huwag lang yung Yeezys mo. Madumi na lahat. Huwag lang yung isip, pre. And the most problem is, white ang Yeezy ko. Yeezys ba talaga yan? Yes. And class 8 to, no? Class 8. Tumutunog to sa SM. Pre, hindi tayo naka-Yeezys ngayon. Ay, hindi ba naka-Yeezys? Pre, ito yung nadumihan eh. I'm Manong Jireh, and I'm here with you today with GplanaSquad in the wild. So as you can see this rare species of Homo sapiens. It's called the Chadosaurus. The Chadosaurus is a rare species of Homo sapiens. Halika dito. Ano masasabi mo sa bagong species ng Homo sapiens, si Chadosaurus? Chadosaurus. I mean, look at that majestic creature. Ano? Kasi bago siyang di ko lang, na-discover lang namin dito nakagulat Akala namin, akala namin extinct na yung mga Chadosaurus. Ay! Parang may narinig ko pang pangalan Mina, halika dito. Nagtataka ako. Akala ko ba extinct na yung mga Chadosaurus? Hindi, may nakita ko isa. Endangered na yan. Shit! Endangered na yan? Yan na yung pinakahuling Yan yung Chadosaurus? pinakahuli. Kaya kailangan ingatan niya. Okay. Pero mga ganyan na yung pinapatay na dapat yun. We're gonna take a closer look at the Chadosaurus. As you can see, this majestic creature appears to be. I'm touching the Chadosaurus. It seems walang rabies, walang Tagalog. Mabait to. Sa tingin ko, babae nakita natin Chadosaurus. So. Hayop ka. Alright, so sa tingin ko, mahaba na enough yung vlog. Gano'ng kahaba? Mahaba ng long. Anong agenda natin? Ay, andito nga pala tayo sa Korean Palace at Baguio. Link down below kung gusto niyo makita more about them and kung gusto niyo na kumain dito and basta eat here. At nga pala, bago mag-end yung vlog, pre, happy birthday
Oh, nga pala, happy birthday! Happy birthday to you, Rick G. Happy birthday! Oo nga pala. Sarap naman ang birthday na ito. Rick. Korean food. Korean food yung birthday mo. Ay, oo Korean food nga. yung handa. Oo nga For pala. this is not my first time. Oo nga pala, Rick. Legal age ka na, pwede ka na makulong. Legal age na ako, pwede na akong mamaya humingi ng soju! See you next week, ladies and gentlemen. And that's the bottom line because Manong Jireh said so. And Rick G! Don't forget to like, comment, share, subscribe. And you know, pag subscribe ka, i-bell mo na rin para makita mo ang part ko nito. Boom! GplanaSquad. Hood Gang Network. Guys. Happy birthday, Rick G. And we're Signing out. Ako mag-outro? yeah. Malapit na outro. Ito na yung ito na yung end screen natin. Okay na.